Hello, Hong Kong! Kasama ko nga pala yung boyfriend ko dito sa aking pagtutour. Si Raymond lang. Hi, Raymond! And it's so nice to see you again. Andito na yung mga bets. Dito na lalabas kung sino ang may pinakamayaman. Dito na. Saka SIM card. Dito nga. Ayun, SIM card tsaka ano. Oo. Para sa data natin. Ano nga kayo ni ano? Ni Bating? Share kayo. Kanya-kanya kayo? Kanya-kanya daw kayo. Bakit hindi malakas? Malakas naman. Mas malakas naman dito kumpara sa Yeah, atin. pero 1:1 ang ratio. Hindi, pwedeng mag-hotspot. 3:1. 1:2. One SIM card, dalawa kaya. Kaya nga. O ngayon, kayo kung gusto niyo isa-isa, okay lang din naman. Kano ba yun? Parang 550 daw. O, para mga nasa 500. Hindi mo nalulugan. Hindi na. Yun na yun. Automatic na yun. Naka 5G na siya. Malakaw pa lang itong isa na. Dito ko sa 10 magas. Kanya-kanya. So, magpapa-exchange na kami. Ano na lang, 1:2. Peso to. Palitan ng tagpulong kapupulong pa. Nag-room dahil magkaroon pa rin. Dito, dyan. Sila na rin maglalagay niyan sa cellphone. Kasi kailangan nila matest kung okay yung phone mo o kung open line siya o hindi. O yung mga gusto mag-individual, okay lang din naman. Kung afford yung budget. Diyan din. Ng SIM card. Oh. Ayun no, 80 gigabyte for 4 days. Mauubos mo ba yan? So, dito na kami. Hindi natin malalaman kung sino may pinakamalaking baon. Diba? For 1 to 30 days siya. Para may pang-upload. Share. Lima na lang ako ang ikalima. Hindi mo ito maigo. Limang SIM card. Yes. Gusto siya mag-solo. Ako yung si Jerry. Ayaw niya mag-shades ako. Selfies. Ama na mo kalay, ha? Arjen kayo, Arjen. Tingnan na. Isa-isa tatanan? Arjen. Dili isa ka na. 5 regalo. Permanent port. Ito ma'am, no? $100. Sa'yo muna? Sige. Okay na po ang aming SIM card. So, meron na rin kaming maliit na pocket money. Well, computations 5,000 pesos each. So, kung ano pala yung pwede mo na namin mabili. So, as of now, hindi pa kami undecided pa yung Disneyland. Kasi may bagyo. So, sayang naman kung bibili kami ng ticket at hindi kami makakapunta. Princess Thank you, from Princess. Airport po diri sa airport. Sa Philippines. Cebu. Cebu. Bisaya ka din. Bisaya. Pagbilat din siya, guys. Thank you you, po. thank you. Nagbigay siya. Binigay niya kami na. Pabili na ng lalaki. Thank you po. Selfie sa tabi. Selfie muna kami guys kasi group ito kanina. Selfie muna tayo para... Nako, ayan na. Lumalabas sa mga Pinoy. Anong apps yan? Anong apps yan? Ang ganda ko dyan. Ay, kaan ka na. Pinifilter mo kami. Oo, kanya siya ma'am. So, kailangan namin magmadali kasi may 10 minutes na lang kami para makapunta sa yan dyan. 10 minutes para makapunta sa parking. Kasi kapag di kami umabot, aalis ang susunod na bus ay after 1 hour. So, ayan. P1. To the left, park. Ay, ito, park 1. Ayun o. Park 1. Ayun yung mga bus nila, oh. Ito. Ito, oh.
Dito, yan. Ito, Hong Kong. Ayan, Hong Kong. Sky City. Sky City, Maria. Ayun, Ayun, maleta sa ilalim. So, meron pa silang free shuttle. Kasama na siya sa... Oo. Let's go! Live ka, uy. Ooh. Iwas ang kuan. Welcome to Sky City Marriott Hotel. Social, ang lapit ang pala nito. Bababa na po. Ito na. Thank you, sir. So, dito tayo sa Marriott Hotel Sky City. Baby shark. Hi. Thank you. Oh, thank you so much. Let's go check in. Ayun ang mga Pinay. Ikaw yung nakanina sa kabila. Thank you. Morning. We are now heading to our room. Huh? Social naman ang hotel natin. 7. Tayo, 4, magkakasama. Dito tayo, halika na. Ay! Hindi mo. So kami yung mga magkakasama sa room. Jana, Rhea, and... Ano meron? Ay, ito na, 7th floor. Ay, ground pa lang to. Aray ko. Asan ba yung numero? Ito yung card. Sorry. Kasi nga dapat may card. Yan. Ayan, 7th floor. 707. Thank you, Ma'am Chona. Ay, ito na sila. Hindi niyo in-scan yung card ko. Sabi ko na. 707. Dito na tayo. Ano kay itsura ng aming kwarto sa loob? Grabe. Ang sosyal na mga... Ang sosyal ng kwarto. Ma'am Chona, grabe ka sa amin. Grabe ka bongga yung... Baka nasa dulo pa yung 707. Para makita natin kung saan kami. Ayun na sila. Social tayo na yung pag-uwi ng bahay. Ng Pilipinas. Sa utang. Ginamos. Actually guys, sa Fujian, China kami nakabook sa Food, Hilton. original. Dapat ngayon originally. Na-mislook namin China na pala yung Fujian. Fujian. So, Fujian ni Nanya. So, Kailangan ng China visa. pa siya, kailangan ng visa. Makulong kami doon kung wala kami ng visa. So, dito kami Dito napadpad. kami sa Marriott napunta. Mas expensive siya. Tapos, Ayun na sila. originally talaga. So, bigla sa amin. So, this is our room for today's video. So kami... Ay, Baka hindi mo na naman alam yung And your order also. thank Thank you. you. Wow! Beautiful. Tayo, saan tayo? Dito 707. Saan si Paco? At di pa, tayo mo Ma'am Chona. Ba't pikas? Wow. Ayun yung door natin. Wait lang. Wow.
Yung isang card, dapat ilagay yung isang card. Sino tayo lahat dito? Kami nga nagtindiri. Kayo dito kami nila, ano? Mga wala ka sa lilit. Hindi kasi nakalagay yung card. Ay, ba't hindi nyo nilabas yung card? Yung card ilagay mo. Eto na. Hindi si ano ba si... Alright. Let's go. Dito na kami sa kabila. 707. Hi, ma'am. Hi, your order. Wow. Lagay mo na yung card. O, diba? So, parehas lang din pala siya. Magkaiba lang tayo ng views. Wow. Social, Wow. Hello, Hong Kong! Thank you so much, Ma'am Chona. Ma'am Chona, salamat po. Nakakaloka po yung ganito mga opportunity. This is really once in a lifetime. Ay! Nalaglag yung akin. So this is our bed. Sarap matulog. Pero sayang ko itutulog lang natin to kaya rampa na. Ito na yung aming ganap. Kakain pa ba tayo? Wala naman na tayong budget. Kakain pa ba tayo niyan? So, mag-ready na kami para sa aming next ganap at next eksena. See ya! Share nyo na to ha. Alam nyo na Hong Kong. See you there. Social lang bahay namin dito.